Good day, Orteans. Your lecturer for today is Professor Ivan Jerome Genoza, top 7 in the December 2017 Criminologists Licensure examination. Don't forget to subscribe and hit the bell button to receive the latest updates. Take it away, Ivan. Okay, in legal proceedings involving question documents, an examiner is utilized to avoid conclusion that is not based through scientific examination. Anong tawag natin doon? Kapag hindi siya based sa scientific examination, siya ay off-hand. Sabihin, labas sa kamay. Okay? Pag sinabi natin hand, on hand, sabihin, kaya kong panghawakan. Okay? O kaya kong panghawakan itong sinasabi ko, yung opinion ko about legal medicine kasi medical legal expert ako. Okay? Pero pag halimbawa, no, ikaw ay isang vlogger lang, no? O ikaw ay isang FB expert lang, no? Okay? Ikaw ay isang civilian na wala kang tapat na background dun sa issue, tapos nagagaling-galingan ka. Ano yun? Sinasabi mo isang bagay na hindi mo kayang panghawakan. Yun ay off-hand opinion. Hindi siya base sa scientific examination. Okay? So yan, no? Off-hand opinion ang sagot. Okay? Third degree. Ano yung third degree? Okay? Pag sinabi natin third degree, alam ko mabibigyan ng emphasis mamaya eh. Okay? Yan. Balikan natin yung third degree. Yan. Extrajudicial confession, confession sa labas ng korte, police station, no? Yan. Extrajudicial confession. Expert testimony, kapag yung opinion ng question document examiner, dadalhin niya na, no? Pupunta siya sa court, ipe-present niya doon yung opinion niya. Ang tawag na doon, testimony. So yun yun yung distinction between opinion and testimony. Okay? Pag hindi mo kayang panghawakan, labas sa kamay mo yan. Hands off, kasi off-hand opinion yan, pare. Okay? Next, this is the kind of document executed by a person in authority and by private parties but notarized by competent officials. So nakalagay dyan, person in authority. Okay? And private. Pwedeng person in authority, pwedeng private party. Pero nanotaryuhan. Sabi na nanotaryuhan, gusto mong patunayan sa lahat ng tao na totoo yung sinasabi mo. Makinig kayong lahat. Diba? Mahal na mahal ko to. Mahal na mahal ko si A. Di ba? Mahal na mahal ko si ganon. Okay? So, mangyari, gusto malaman ng lahat. Okay? So, yan, nagiging public siya. Okay? Kaya pag public, na notaryan, gusto makita ng lahat. Pag private, hindi mo gustong ipaalam sa mga tao. Lihim lamang. Okay? Yan. Pag commercial, bigyan natin emphasis. Pag official, yun na nga, no? Pag initia ng government, office to the exercise of its function. Not necessarily public. Okay? Public yung sinagot, yung sinagot ng karamihan. But notarized nga. So yun na, no? Nagbago na kasi na notaryo na. Okay? This kind of document which is executed by a private person nang walang pangingialam ng notary public. So hindi na siya notary public, X mo na dyan para yung public document. Okay? X na yan. Okay? Next. Okay? Yan. Commercial document. Commercial, may related ba siya sa sa Code of Commerce? Sa bentahan. Wala naman nakalagay na palitan. Pera kapalit ng produkto. Wala. Okay? Yan. Hindi rin naman siya sinabing hindi rin naman siya sinabing government office mismo yung nag-issue. Hindi siya official. So yan, ay private document. Walang notary public. Very good. Tama mga karamihan. Okay? Next, it is a document executed by private person with the intervention. So yun na, nangialam na yung notary public, magiging public document na siya. Okay? Yan. So yun, ang public document may pangingialam ng notary public. Open for all to see. Gusto mo mapatunayan talaga. Gusto mo makumbinsi lahat ng tao, kaya pagsasabi mo sa lahat ng tao. No? Kaya kung gusto mo, kunyari, pare sa relasyon, no? Okay? Kaya kung gusto mo na kung gusto mo na may label, no? Gusto mo mapatunayan, no?
sa lahat ng tao, kailangan ipanotaryo mo yung jowa mo. Okay, ganon. Okay? O yan, no, kung meron siyang love letter na binigay sa'yo, tol, panotaryo mo pare, no? Para mas masisigurado mo na hindi ka basta-basta may iwan. Hindi ka nag-iimbento lang, no? May pruweba. Okay? Hindi lang imaginary yan, pare. Okay? Next official document is also a public document as a larger classification. True. Okay? Kaya bakit? Pag sinabi kasing public document, ano yan? Open to all people. No? Gusto mo mong pakita sa lahat, di ba? At usually pag karamihan sa mga sa mga document na ini-issue ng gobyerno, pwede nila ipakita sa lahat. Okay? Yan. Official document. Okay, example ng official document ay yung mga batas, di ba? May batas, no, yung RA 11131, no, yung latest Criminology Profession Act natin. Okay? Di ba, in-issue, public document yan, no? Kasi pwede na, gusto natin ipakita sa lahat ng tao. Ngayon, yung official document na yan, halimbawa, yan ay na-authenticate ng PRC, ng CHED. So, di ba, siya kasi magiging official document. Pero, public document siya sa larger classification. Okay? Pero yun huwag malilito sa example natin kanina. Okay? On what is public and what is official. Okay? If you want to learn more from him, take our Road to 1 Million challenge. If this channel hits 1 million subscribers, we will release the rest of his lectures. Or you can watch the rest of his lectures now by enrolling in Ortea Criminology Review. Just message us on our Facebook account for more details. See you soon, Orteans!